الحمد لله الذي خلقنا فسوانا وبشرعه الحنيف امتحن طاعتنا وتقوانا وجعل لنا أجلا لا ريب فيه لتجزى كل نفس بما عملت ويزيد المحسنين من فضله برا وإحسانا وأصلي وأسلم على الرحمة المهداة وصاحب المقام المحمود والشفاعة العظمى ومن اهتدى بهداه وسار على نهجه واقتفى إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Lalayun tanu dipanganin si Allah subhanahu wa ta'ala mapadalam marakatan wagiang kuhtua ma'ana usalam makalinin tada nakabib biaginawa ye mala adik tanu di paganadan namu panana benaran tanu agiang kaiya katatapu tanu sa dunia nama baluitan wa mangatawa makalilintan lominta de sumanga ginawatanu sumanga darpatanu sokap pagagamatanu sumanga pakso pamilyatanu ginani pananamarantanu sa dunia. Mga bangsa ka ng mga pagariakan sa agama Islam yang kaiya ko imam to alungan arba'a lagi din so kalalayaman adi itanu di kas seminar ibsem gay tanu aya oras tanu adi itanu di pagana din so agama tanu Islam ang yang kaya kapaganad na isay ni ipapaturay, ipapaliwag terkatan wagamatan wa Islam. Nagulabong sa iyang kaya masatano, kailangan din na rin si iku manusia, ang iyang kutwa kapaganadan yan si iku agama Islam. Anya na rin sa buta, agyang kaya kapagagama aniya na makanala wanto na ititu akap pagagama kendalan niya nagyang kutuwa ukitu-kitu agamatan wa Islam aniya na manggilabag sa tao to panagukuri kagyang kutuwa kapagagama niya ano katabu isabubaya sa agyang kutuwa kapagagama ay isang dari mga pagarya at pagkaalang sa iyong kutuwa kapagagamatano na sabab sa iyong kutuwa na akanalantano. Miya kapia-pia manariag iyang kaiyalang hidaya auras ay pambagay tano, ipsunggay tano, para sa iku mga ginawa tano, ayan, niag tano na iyong kutuwa kasuatano sa iku agamatano Islam. Balawuro ng mga pagarya ka na iyang kaiyang tano. Pirad dari mga identano, ising kaginawang ka, o pira ident ka, paman na, suwede da kay manto, na anto na rin dumada ito, mga pagarya. Miyapasan na yung butwa paman na, yung butwa umur, mga umur tano sa yung butwa kapangadi. Di tanu kepakai sagyang kutua mga madrasah kaya buah pendewa teniran nagyang kutua mga itu awat taani dan ipeng yang kutua mga itu awat apa ipeng numiran agama Islam so yang kaya mga umur tanu na ayam ida da saya nagyang kutu adika pamakinaga seiko mga bandingan wagamantan wa Islam agyutu sabab akap pagausulag yang kutua paratiatan usiku Allah subhanahu wa ta'ala namay penari mga pagari amatan na yabugla amay kaditan saya katakuan sa panahon taman na antulaan na rin so mga ginawatan mga pagarian
Miada tanu sagiang kutu akapangani. Nagi iman tu ipaman na mga idut tanu na amay kaditanu panamasyam. Agiang kutua dikapagana sa iku agama Islam gulanan sa iku ditanu dikapamaginaga sa iku mga ulama tanu. Naduan-duan tanu niya nari mga pagariya sa iku agama Islam. Miya kalalami penalaman tanu sa iku Allah sa giyang kaya masa tanu. Natanto ko madakalasih ko mga ulama tanwani na di pagusay na iyang kaya agama Islam na bumiyak kalabulabog sa ko mga ginawa tanong agyang kutu paman na kapag nadatanong sa agyang kutu di na di pagusay iman to agyang kaya online natanto kumindagal agyang kutu ang mga ulama apung bagusay nila nagyang kutu agama tanong Islam. Namay rin mga pagari apiagian at nabukalang tanong. Naduan-duan tanong niya. Kadita lugaso agyang kutu at itwa o kito agama tanong Islam. Mga pagari ayaw to mababaloy ang maudutan sa agyang kaya oras. Nagyang kuto al-yawmul akhir ginan sualungan mori. Yang kaya kita makakaptanakan na aya taytlaya na ginan sualungan mori ginan su mga tutulan sa biyang kuto kulaw mga tao sa alungan mori. Wa'ibar na uyang kutu akamwa itanurun sa tumat. Buntang wari mga pagariya sa tumat. Antano ka preparaduy. Preparaduan tanuan tunaa. Mapulutu tanu sa iyang kutu amas apakatin na bitanu sa hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Naman ang iyang kutu akaturo Allah subhanahu wa ta'ala. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا أيامنا mga pagariya nagi ayat akarin asu Allah subhanahu wa ta'ala na pagkatindig niya nagi ang kutuanungan na mo palimudin tanong Allah subhanahu wa ta'ala ketimu-timu tanu sa anuhan na mori. Ipuna ka din sa ipo pangampaganaya ina din Allah subhanahu wa ta'ala suhaman at amatan wada. Nataman sa iyang kutuang ulimpusan na pagadinan Allah subhanahu wa ta'ala na timunsiran Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman ang iyong kutu ayat na suwallah ada at Tuhan inuntas kanian. Pelimudung kanunian dina si ikhwanuha na kiyama. O ito mga pagalian. Kuma sigurado ako bagyang kutu amasa pelimudung tanu Allah subhanahu wa ta'ala. Timun tanu Allah subhanahu wa ta'ala. So mga manusia gusto mga jin. Na timun siran Allah subhanahu wa ta'ala. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala. Ada asang kaama pagpadalmun na baadan makalawan ko Allah benar lagi yang kutu akan terulian. Masya Allah mga pagarian. Yang kaya kapali muda Allah subhanahu wa ta'ala sa ikong mga manusia na ada asang kaan saya. Palimudan niyan sulam unang kadun yan. Kali ayat Nabi turun Allah subhanahu wa ta'ala inalinian sa giyang kutwa Quran na magatus ka porsinto na mapagiyong benartan waya mga pagariang magatus ka porsinto na kulaw lagi ang kaya pitro raktan Allah subhanahu wa ta'ala na preparaduan tanwag ini mga pagariang preparaduan tanwag yang kaya paman na kapalimudan raktan Allah subhanahu wa ta'ala iman na pagisuan tanwag mga ginawatan
Ia ki mala pemikiran tanu mga pagaria. Ia ki mala benar-benaran tanu mga pagaria. Agian ka iya ka pelimudar ketanu Allah subhanahu wa ta'ala na isaan tanu sumanga ginawa tanu. Ginawa ko na antuna ada ni miya pasadegar sa iku dunia. Ginawa ko na antuna ipanana-benaran na sa iku dunia. Ginawa ko na anda kari susurami sa iku mga tawa piratiran su Allah at akas iku mga tawa sa pangiran ng iyong puto mga subuan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Ginawa ko na antunay kasuswatu ginawang ka sa dunia at akas walungan na mo ising ka ginawang ka pagarian. Kaan nakakatukawi uwan tunay katangtuwag yung kaya ginawang ka. Dia ki makapumagakala mga pagarian. Kailangan na dinagtano magsubulan ang iyong kaya kapamagito. Tumagito ang kaginawang ka. Tumagito ang kaginawang ka. Uwan taman amiyang gilabot ka mapeluto ka sa ito kapangawang ka sa alungan mo. Mga pagaria, dia kaya maudutan na ayah sama pakia pilihan saya. Udi na ayah guna kekuatan sagiang kaya kia pilihan sagiang kaya maudu na inaloy mga ulama agiang kutu kekuatan runa. Nasukian yung mga ulama na tanto kumada kalagyan kuto at terbilan. Napia mimilian tanubod na giyang kuto katro mga ulama. Saya paganay at kuwatano aguna o di nandawan sa giyang kaya di tano di kapamanutula sa ikuan nga na mauri. Nasu mga ulama na tigiran na al-imanu bil-yawmil akhir yuhi fi nufusil mu'minina ma'ani sabri wal-rida wal-ihtisam. Sukul suka paratiatan usi ku alungan na maurid. Napku yang iyan usi ku mga ginawatan wa mga mu'min. Upamang upaparatiatan usi alungan na maurid. Na aya resultan yan sa iku mga ginawa tanuna kuyag yan. Sa iku mga ginawa tanuag yang kutu akatan tu ukasubar. Nagugyang kutu akatan tu agyang kutu akasusuat. Nagugyang kutu akapamagito. Sama nuto na iya i-resulta agyang kutu akapaparatiatan sa iku alungan na maurid. Kagi su titu mu'min. Nakatawan niya na mataan na giyang kaya dunia. Giyang kaya dunia katataguan na rakatano. Nadarpa ini matatagu saya giyang kutua mga panapang na eksamin wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi katanto dunia. Giyang kaya dunia nadarpa ini terpengang kasaya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mia tahu ka saya sang kaya dunia, kuyag ka sang kaya dunia. Nagyang kaya katatagu ako dunia, natupunan ka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiksamin ka wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagugyang kutu at titua mu'min, nakatawan niya, nagyang kaya dunia, nakanabay ni darpa ang belasan saya sotaw. Kenapa ini derpa belasan saya auta belasan saya sumanusia anta akabatan saya pamanna kelam-ilam sang kaya dunia. Kenapa dia pamanna katantu yang kaya dunia. Nagyang butua titua mu'min na igira manutua miya sugat sekanya na panapang sang kaya dunia. Miya sugat sekanian eksamin sang kaya dunia na ayap ku sarian nagyang kutua kapakasabar nagudinian di pamagitung nagyang kutua kapia agama Islam nagu kekenalian sa ginawa niya na mataan sa Allah
na itunay niyan din si kung mga tao ang mga sasabar agyang kutwa balas ako ko yan sa ano nga na mauri ibigay ni hisab sa daaban yan diyon ka mga pagarias ni kuwaga may Islam. Sama nito mga pagariya nasulti ko ang mu'min na makasasama apian tunay kisugatun ang mga panapang miya sakit miya pumeri dinian kekuag yang kutwa kabayayan na asaramas samarian itu nagupaman na ayap pikir niya na yang kutwa imbilas wallahu subhanahu wa ta'ala sa yang kutwa mga tao ama pasang ikapuntar sa kaya dunia maka umasiran sa ano nga na mori na imbuhay hiran wallah yang kutwa balas ada abad yan diyan ka tanto kumala balas sa kutwa iran. Fayarda bi thawabin nagyang kutwa titwa mu'min nagyang kutwa kap kesugatian apa na pag-examine sa kaya dunia na ikasusuatian nagyang kutwa balas apa kapun si iku Allah na ikasusuatian nagyang kutwa mga ukuran na makapupun si iku Allah subhanahu wa ta'ala kagiyang su titwa mu'min diyang kutwa titwa mapaparateya na ayak kamataan niya ng mga pagariya nasis kaniya ng matatago sa giyang kutuwa kamapian uli na lalayong amapian giyang kutuwa titwa muli giyang kutuwa titwa mga paparatiya suminong panwa giyang kutuwa paratiya si Allah na sumasanap sa giyang kutuwa pusurian na ayak kamataan niya ng mga pagariya na sisiis kaniya na matatago sa biyang kutwa lalayon akapimpi ang ginawa. Udi na matatago sa biyang kutwa lalayon amapia. Anto naridali ng mga pagariya. Na aya dalil na biyang kutwa katur Allah subhanahu wa katur uranabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yan ajaban li amri al-mu'min. Biya kamu mesati nabitan wa Muhammad agiyang kutwa betad agiyang kutwa mu'min. Aku giyang kutwa paman na kamapian na si ibu ana na matatago sa giyang kutwa titwa mga paparatiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Tigu nabitan wa Muhammad in asabahu darra'a sabar so titwa mu'min na amay kamasubat sa kaniya na kamarganan nasabar niya nuto. Subar sa kaniya. Nagi tuwa timu nabitan wa Muhammad paman na mapiyaw nagi ang kutwa kapakas sabarian na amay paman na kamasugat sa kanya na kamapian naman alaman si iku Allah subhanahu wa ta'ala nagi tuwa timu nabitan wa Muhammad mapiyaw sa ang kutwa mu'min sama nutuna sutitu titwa mu'min na den na banyan da abaw na kadai iniksamin wallah na miya kasabar na miya kakuha sa balas na mapiyaw nagubalas naman ang mga pupusi ko Allah na masulat sa kaniyang paman ang kamapian na manalaman si ko Allah subhanahu wa ta'ala na sa kamutuwa mapambagian niyang pamanagyang kutuwa balas sa mala. Kenapa lagi tigu mga ulama sumangat tawa nila na paparatian sualo nga na mauli at taakas sumangat tao aahlul dunia paman na mga tao si ko dunia ubada syahawat ayat na paman na piswa-swatiran na giyang kutuwa paman na kububayan o ginawairan aamay ka masugat sira na panapang lagi na giyang kutuwa kasasakit anta aka basiran din ang makalabuswat ng mga ulama anta aka masugat sira na kapupumri tarahu fi gayatil jaza na giyang kutuwa mga tao na mata na riyan di sila nagkasuhat di sira na yaman na niya nagpakasabar gikang bidaan ng mga tao apaman na peratiran suwata bugiyang kutwa mga tao ayabuat pananabenaran iran na giyang kutwa dumiiran jira na ketanggap sa mga ginawairan na giyang kutwa paman na mga iksamin wa Allah subhanahu wa ta'ala sabab penutwa tibu mga ulama sa giyang kutwa alubaya giyang kutwa kapaparatiran sa iku alungana mo ay manadira na paparatian dira nakatawa na giyang kutwa kala ikipantag giyang kutwa kapakas sabar
Dirana katawan agyang kutua pamanna mga balas sama tatagusa alungan na mawri imbugay Allah subhanahu wa ta'ala sa iku mga tao at ito ang miyak miyaratya sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua amiyat ng mga ulama kekuatan wabuna sa iku ditanu di kapamanutula sa iku alungan na mawri nagyang kutu aku yagian si mga ginawatan wagyang kutu akatantu wagyang kutu kanapi sagyang kutu mga tao ali-ali matanwiran wa qabulul a'dar nagugyang kutu akatarimatan sagyang kutu kaptu mga niran sa pasisya kauto upun sutaw na mga paparatian yan sualungan na mawri na api antari paman ng mga tao miyakang dilubukun sa marata anda ka miyalalimiran nananapian yan sila kagi katawan yan adong buha mas apagatin dengan Allah suka pangukum adong buha paman na mas apagatin dengan Allah yang kutua ka pamalas nagutantarimaan yan yang kutua ka pengeniran sa maaf ikatulwat tigo mga ulama nasuka paratia si iku alungan na mawri nakkebalu ini nagyang kaya mga puso tanu aditan tumisusumpat sa giyang kaya dunia akaw tu paman na upunta no paratia su alungan na mawri naditanu kiswa-swa sa tarotop sang kaya dunia aditan ukibulong sang kaya dunia ino to sabab sa giyang koto akatawitan o amataan na sualungan na ori na giyuto'y titwa mapya o di na makalalabya mapya wa abaka minan dunia na giyang koto ikilambos ikumasayamanan yan na bangkita na giyang kaya dunia pamanyan na sutaw paparatian yan sualungan na ori na makapumimikiran na gumakapumagito at tingin na niya kan ibulu nga ginawa ka sa kaya dunia kakakalakwang kaya dunia kaadi na masa kedari ang kaya dunia na ayak kelambu na giyang kutuano nga na mo so yung kung kiyama na giyuti paman na kelambu na ayak kupikira giyang kutuwa tao na inaong manabnarak waki inaong ayaman na niya na marasa-rasa yung usam yung kutuwa simbol si iku Allah subhanahu wa ta'ala inaong paganadnag nakisu mga paganad na nagyang kutwa o kita paman nakapakasundangan sa surga inaong paganad na nagyang kutwa kakanala ko si kukala Allah subhanahu wa ta'ala nagupaganad na nagyang kutwa kapanang gilayakan si kuapoy kunara ka jahannam panabnara na nagyang kutwa paman na titwa kapipia ginawa sa alungan na mawri aginan so kapakasud sa surga pada penamiat mga ulama natigiran nagyang kutuwa lalayon akapipigiraw tao sa gyang kutuwa alungan na mawri na kesutin niya nagyang kutuwa mga puso o mga manusia kauto paman na sutin niya nagyang kutuwa mga puso tanu kung sa gyang kutuwa alhasad kapakatipo nagugyang kutuwa kaumpare ka nagugyang kutuwa di kapsulusulo o kung nakapaparati ang pangariya, lumayakan sa ikwang mga Islam, nagyang kutuano nga na mori, nagyang kaya puso ka na kusuti sa gyang kutuwa kapakasibo. Adi ka din nagkapikir nagyang kutuwa kapakasibo. Nagunin ka din nagkapikir nagyang kutuwa kaumpari. Ang gyang kutuwa paman na di kapsurusurot, kagi paman na suti na nagyang kutuwa paman na lalayo na katatadami sa gyang kutuano nga na mori. Pada penamiat turun mga ulama nasuka paratiasi ku alungan na mawri na pagbaluin niyan su muslim ap ketahuan sekalian sa panginam nagu ketahuan sekalian sa hadap apaman nagyang kutuwa tigitan wa ketahuan sekalian sa pangarap huway fahuwa ya'malu dukhulal jannah nagyang kutuwa mu'min apaparatian yan su alungan na mawri na ayan dingan-dingan yan nagyang kutuwa kapakasunod sa surga nagu ayan dingan-dingan yan nagyang kutuwa paman na kailayan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala
nagu ayam pananabenaranian nagyang kutua makaumas kaniyang salungan na mauri na ayan na ini pedaian na sumanga panabinabian nagu sumanga siddiqin nagu sumanga tawa mga syuhada agu sumanga tawa mga salihin ukun ayam paratiyan ka na pamanna mga 2% na adna alungan na mauri nagi pananabenaran nakapagariyan. Ayaw guguraw ka na kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, makaumaru sa alungan na mauri na siya mong kadimutapiin na upangan ni nakatrakaayain na padakan na sumanga nabi, na sumanga syuhada, na sumanga salihin, agu sumanga siddiqin, nagugyang kutua titwa mu'min, na kabayaian dinagyang kutua kapipi aginawa matatagung sa alungan na mauri nagugyang kutua paman na kauyag-uyag ruwa dayon sa dayon nagyang kutuk man na mga tawa nila napaparatian sa alungan na mauri na daabayra na pamanian na panginam kaaya matatagung din na aya kasurgaan niran nagyang kaya dunia kauto paman nagyang kutua mga tao adiran din na kepikiran yang kutu alungan na mori na ini kasuatiran din yang kaya dunia ayaw buwak pa na nabenaran nila yang kaya dunia may kadagdagan ang mga tao agi kasi simata kira kaya lipatan nila din yang kutu alungan na mori may tembang sila din ang dunia kaya nabenaran nila na tanto agi yang kaya dunia tigu Allah subhanahu wa ta'ala wa minkum man yuridu dunya padarakan wa tiwalla mga kaadina ka nagyang kuto ayad na kabayayan na sa dunya narita nudo na pagkamamasak inumada kala ang mga tao aayad na paman na piyana benaran nila nagyang kaya dunya o pamagog yung kuto agal baka na para sa dunya na may lengkan nagyang kutua panagunta manira nung nagyang kutua diran nung di kakuya-kuyain o pamaguyang kutua gano'n na para sa dunia ana may lengkan nagyang kutua panagunta manira nagyang kutua suportay ranon o gaid na amay kagyang kutua gano'n na para sa agama Allah na may lengkan sa mga ginawairan na kibubukulan na ulangin upapaman na nagnabuwairan sa iyang kutua kasuportayran sa agama Allah subhanahu wa ta'ala namia balu imam musulun niya ayaran na kasurgaan pitro na bitan wa Muhammad ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir suatriyan sulunya na bilang bu ayaw mga mu'min na kasurgaan ayaw mga tao ang mga kafir nasambung mga pagariya nakiyatungawan talo dun si mga ginawa talo uwan to na ipaman na kukuman talo si agama Islam o punugyan kaya dunia na pabayan ka na ginawa ka asunod ka saya anak niya pukas kasi kutitwa mu'min kaging sumumin nagyang kaya dunia na bilang buya na kalabuswa na yung mga mu'min kenapa paman na lagi dia butuh ayat itu paman na niat atau ayat itu mana ini lagi butuh bila busun tano saya sumanga bayagi nawatan ama kasusupak si agama Islam dia butuh ngani na kebubayan tano lagi dia na ukasusugat na upama paman lagi butuh sugatan na haram na penanggilan tano bila busun tano lagi butuh bayagi nawatan Dita nuto pamaniya na pulgala pagka kami haram ito nagyang kuto ang kababalawin niya na haram na di kabaya wagamatan wa Islam. Urinaan ito nasan apakasubak si agama Islam giyang kuto subaya ginawa na kilabusun taro sa giyang kanya dunia. Nasumaman so kafir ang mga tawaya mananian na inong kiriran so Allah na biyu kaaniran din sa purutag yung kuto ang mga bayang ginawairan. Nasa saya mananian na kabayairan sa iku dunia na pananabunaran nila ng iyong kuto akakuiran kami paman na dadin abagiran ng makasapal sa iyong kuto akatatagunan sa iku dunia. Pada panamiyat turu mga ulama at tingin na iyong kuto
katatadmi utaw si ikualungan na mauri. Upun sutaw na tataduman yan si alungan na mauri, na kebaluin niya nagyang kutua mga tao amalilipat. Ama pagkatadmiyan sa gyang kutua kapakalilipatiran. Naman ito, ayatus apaman na malilipat ka, naging kakatatan doon sa alungan na mauri. Naging tumangkoy paman na luka na ka din sa puro tagyang kutua, ginawang ka sa gyang kutua, lang na pulungalabakan sa kanya dunia. Naandun ni kata demi utaw sa gyang kutua paman na alungan na mauri na biyada gyang kutua kapakalilipat yan. Ketadunan niya na ustul sari. Adi na masana yang manalian na paguyag kami wallahu subhanahu wa ta'ala pun sa gyang kutua mga mumu. Benar besar ya paman na pakatin dengan wallah gyang kutua paman na kapamalas. Anta kakapangitungas iku mga galabang mga tao. Nakau tu paman na kedas kalian sa gyang kutua kapakalilipat yan. Pada waktu mga ulama na kembali niya ng yang kutua ahlul ma'asiyah sa mga tawa, mga darwaka. Adi silan makatubat sa iku Allah na mga pelingan sa iku agamatan wa Islam. Upun na gyang kutua mga darwaka, mawaraw sa kanggalabag sa kadustaan, na mapikiriran na gyang kutua ano nga na mauni na makapamangan silan sa taubat sa iku Allah, na kumangambalingan silan sa iku agama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi ayah pakaasalat tibu mga ulama agyang kutua paman na mga tiuba. Namu ayah pakaasal agyang kutua kang galabag sa dusa. Naginan so kapakalipat. Uli nakalipat yung tao si iku alungan na mo. Ino mas madakal ako kasimatan wa mga tao. Amano ba ikira nagyang kutua paratiya. Dinsira na punang gila. Nasa penutup mga pagariyami, mga bubayami siku agama Islam sa iyong kutua paman na kanilipatiran siku alungan na mo. Naya mo lipusan akong wantan wa muna sa iyong kaya ditano di kapagusaya sa iyong kaya alungan na mo rin. Nagyang kutua lalayon akatatan mo tao siku alungan na mo rin na tumahdi na tunil kalbi na magpakaranakian ng iyong kutua mga pusutan. Ketakunan yang kutua kalilintan uway warahatul bal na mapakalintan yan ang iyong kutua pamikirantan mapakalintan yan ang iyong kutua pamikirantan apaman na di ketahusi ko mga pamikirantan ang iyong kutua bintang aluang moya si dunia apaman na iyong kutua lang pinakaboy ang kasi dunia piyang ni kaya man niyan na makapasan ka kelas na makapasan ka kelas na adong pagkapaman na kaboy ang kamakuha piyang ni kasi ko Allah mabari wa na yaman na ini uri ka na kaya kaboy ang kapanayaman na niyan na kaumanan piyang ni kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala makasulat ka sa dunungan na tungkol na kanayaman na niyan nakalan ang kanisang yung kutua di kajikan di mga pagani upun aya matatabur ka nagyang kutua paratya si kualungan na mori nagyang kutua paman na pamikiran na ka na pakaranag mga pagari pagadag ka nagyang kutua pamikiran ka nagwayang mala pagadag ka nagyang kutua puso ka balingan ang tanong yung kaya mo tanong ayaw to magpunagusay tanong nagyang kutu mga ngaran o alungan na mori madakalatan to kami alin sa Quran ang mga ngaranian. Ayakan lalayaman nakatawan na yawmul qiyamah, yawmul akhirah, lalo pa na mga padanan ang ngaran o alungan na mori, at yung mga ulama agyang kutua paman na kathratul asma, yung kutua kadakal inibturun wallah ami alin sa Quran, nagina ni karina apaman na tantuanan ko malaagaw iyak ko lawlaw. Paman na ayaw pikiran ka na paman na malaanan na gawya, kailangan nakaprepara dumantan. Kailangan na dito kalipatan na pagkatindo na diyang kutua alungan na mori na prepara dumantan. Prepara dumantan mo sa mga galabag ang mga pipya. Pagkanayon na mga ulama ang aranian na tiga na yawmul qiyamah
Ginani paganay. Ini betul natin mga ulama agyang kanana yaumul qiyamah. Sabab sa giyang kutu katay akapakatin daga giyang kutu mga kaadin wallah sa giyang kutu pamanna kapakatitin dagiran sa giyang kutu hadapan wallah subhanahu wa ta'ala. Inanayawiran sa giyang kutu kapag tumakiran wallah subhanahu wa ta'ala. Miano itanong si kumiyangawna mga tao sa giyang kutu kapakatitin dagiran sa hadapan wallah na ayakatinian na 50,000 ragun akapakatitin na bilang sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na pelubasiran antay makasaf at kiran, antay makatabangkiran. Apunan din ng Allah subhanahu wa ta'ala yang kutwa paman na kapumagitumas ikong mga amay. Naman ito mga pagariyan. 50,000 ragun ang makatitin ng sutaw sa hadapan ng Allah. Agyang kutwa kapakatintin nagiran na dia penakapuni wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutwa kapamagito. Nagina ni paman na kia betuliyong sa yaumul qiyamah sabab sa agyang kutwa katay akap prokati negeri mga tao sa alungan mo. Uwan. Ayam yan sa Quran sa surah Maryam ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Ayamana gyud kay ayat abitul wallahu subhanahu wa ta'ala natigyan na umani isakiran na makatalimu markanian ko alungan akiyama amat atawan-tawan kau tu paman kau tu mga pagarian bitur wallahu subhanahu wa ta'ala adan na isang musiku mga manusia ay nung tanang makamasiku wallahu subhanahu wa ta'ala sa tawan-tawan sa kaniyang mga pagarian pagkatindur sa kaniyang mo sa hadapan wallahu subhanahu wa ta'ala na ipangisiun din wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang kutuwa miya pasaniya na lalabag sa kanya dunia. Yang kanan ayat sa surah Maryam nauna ang pananan natin wallahu subhanahu wa ta'ala in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Ayamanan natin wallahu subhanahu wa ta'ala da isamu kualungan da isamu kulanguan ataw amatatamu ku mga langit musu mga lupa adi makatalimu ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamana mga pagarian na lang din na kaadin Allah sa iyang kaya langit na mugiyang kaya lupa na pakaumadun sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Makatalimu ku Allah masaling gagaw ang makapangalim babaan kau tu paman na miadan nagyang kutu akata kamu miadan mga pagariag yung kutu akasasarigi utang sa ibu ginawa niyan miadan nagyang kutu akasasarigi niyan sa ibu tamugian umani sa mga pagarian ang pangawasiku Allah subhanahu wa ta'ala sa makapangalim babaan. Ayat na matatamu, ayat na pananabdaran yan na rilaan sa kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayat na pananabdaran yan na antunay kita kamaapan sa kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Tingwa wallahu subhanahu wa ta'ala sa benara maitong yan siran, gumabibilang yan siran sa sampur na abilangan. Dia kaya paman na kadakal akadim wallahu subhanahu wa ta'ala sumanga manusia, sumanga jin, suayamanan yan na mga pangayaman. Launang wantaman akadim wallahu subhanahu wa ta'ala na mabibilang wa umaitu wallahu subhanahu wa ta'ala. Ginan mga pangarian tama na kapag wallahu subhanahu wa ta'ala. Launang wanukadim yan na kaipsiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Nalang siran din na pakataling masih ku hadapan Allah subhanahu wa ta'ala sa aluan. Tingnan Allah subhanahu wa ta'ala
umani isakiran na makatalimu marakanya na kung ano nga na kiyama at tawan-tawan di mga pag-ariibay panamnartan. Ang mga umatanong sa ano nga na mauri na dakapong pag-ariyan na dakaplok-lokos na dakapubawata mga pag-ariyan. Tawan-tawan ang iyong kunto kapang tanong. Di ka din nagkasarigan sa mga lokasaka. Nanguding ka din nagkasarigan sa mga pag-ariyan. Nanguding ka din nagkasarigan sa mga ginaway ka sa mga muri at tao ka. Pagkong makasiku Allah subhanahu wa ta'ala na sa kabu. Makatingin ka sa hadapan ng Allah subhanahu wa ta'ala na sa kabu pag-ariya sa iku agama Islam. Lumayakan sa iku agama Islam. Sama nitong mga pag-ariya, nakagiyumiyakan na natanwa sa katanong mo pakatingin sa hadapan ng Allah na kailangan na malariya mapasad. Kailangan na rin mga pag-ariya na rin tanong na may pandaray nung nagyang kaya kapag-agama. Kailangan sa rin mga pag-ariya na manggil pagkatanwag yan kung mga subuan ng Allah lagi ng mga sambay ang uli na sa mga pag-ainin pa yung matrapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ni paman na kakamaapirapatan ng Allah na kakaswatrapatan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kau pamakubatan ng magalu yung mga tawa madalaino namin itaman tanong mga pag-ariya. Amay kaipanginisuratan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ya fulan, antunay batali ka ako sa maya, nasumbagan tanong ko na mga ginawatan. Ya fulan, antunay batali ka sa iyo kapagpuasa, nasumbagan tanong ang mga ginawatan. Ya fulan, antunay batali ka sa iyang koto ka mga isa sakat. Ya fulan, antunay batali ka sa iyo kasisiringan. Ya fulan, antunay batali ka sa iyang koto kapulok-lukas, kapumpagariya. Nasumbagan tanong ang mga ginawatan. Sino sa dunia mga pagariya nakatawan tanong na iyang koto ang paman na miya pasati. Padapan, ang ara nagyang kaya ayawmul akhir, nagyan suyawm al-ba'th. Apaman naginan sukapag yagaw Allah subhanahu wa ta'ala sa ikong mga tao, sa ikong mga kuburiran. Yawmul ba'th. Sama nito na ikaduwad na. Paganay nagyang kuto yawmul qiyamah, na ikaduwad nagyang kuto yawmul ba'th. Aginan sutig tanwa kapamagito. Aginan sutig tanwa paman na paguyag mo Allah subhanahu wa ta'ala sumiyamatan sa ikong mga kuburiran. Pitero Allah subhanahu wa ta'ala sa surah Ar-Rum, وَقَالَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ وَالْإِيمَانَ لَقَدْ لَبِثْتُمْ فِي كِتَابِ اللَّهِ إِلَى يَوْمِ الْبَعْثِ فَهَذَا يَوْمُ الْبَعْثِ وَلَكِنَّكُمْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Ayaman nagyang kaya katro Allah subhanahu wa ta'ala natigyan at turoon usiran apiyang magano ko katao ang parateya. O kaya mananian na sa alungan ito na turoon nagyang kuto ang mga utul ilm piyang magan sa katao na gusto mga tao amiyang marateya. Piyaratiran su Allah subhanahu wa ta'ala sumyulchingan sa iko Islam. At tigiran na sa benar. Amiyang katarkano sa iko kitab Allah. Sa taman ko gawin iya kapanguyag o tupaman na kamuyag na iyong kuto ang mga tao sa ikong mga kuburiran. Nagyaisugaw iya kapanguyag na ugay na sa kano na ayabatan yun na ninyo katawan. Ano na mga tao? Apaman yan na apiyag yung kuto Kula-ula sa iyang kuto kapaguyag ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang kuto ang miyamatay o nilagyan kuto ang miyang awawafat sa alungan na maurin na mga tao di na nakatawan. Sabab sa iyang kuto ang kalipat ng mga pagariyan. Sabab sa iyang kuto ang paman na miyat tungtong sira ng dunia. Di lang tatanungan na iyang kaya alungan na maurin na makawmasiran sa alungan na maurin na malilipat sira ng sira ng paguyag ng Allah subhanahu wa ta'ala.
Uba ada paman na pagatayo mo lagi kung tumama sa Allah na pambuyan niya sulam nang walo kada niya. Timu Allah subhanahu wa ta'ala fahadha yawm al-ba'th. Giyay sugaw iyayaman niya nakapagyagar kanu, pagyagar kanu. Ugaid na sa kanu na dito katawan na timu Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى ويوم تقوم الساعة يقسم المجرمون ما لبثوا غير ساعة كذلك كانوا يؤفكون فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون أيما نجم يقدر الله سبحانه وتعالى Natiya na siku gawi kapakatindang kubangkit napsupasu mga baradusa sada amin itargi irang buku dunia asa salakaw ko isa kauras langin utuman akiya balwiran agi diim bebaas sa kabukag. Masya Allah. Ayaw man niyan na sumanga darmaka na makol masiran sa alungan na ori napsupasirang apaman na miyada benar-benar sedang siku dunia ugay ng mga pagarya nagyang koto aktar o niraro na pagaling ng kabutugan sabab sa iyang koto apaman na so kaya tagwiran sa kaya dunia na miya pukas kira nagyang koto akapalatiya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman po apaman na isumbuludiran na sa alungan ito na sa'alungan kayo maidin la yanfa'u alladhina zalamu. Pinturuh Allah subhanahu wa ta'ala atigyan na sa'alungan ito na di pakanggayaguna kusiran amin didarwaka sudali na iran sa disiran kapag disiran na makapumangan ni sarila. Allahu Akbar. Paman na rintriman Allah subhanahu wa ta'ala biyang kutwa paman na hindi uwairan sa'alungan na mo nang disiran dalam makapumangan ni sarila siku Allah subhanahu wa ta'ala. Malu di mana yang beda-beda mga pangarya aw pamako makau masutaw sa alungan na maurias iskanian mapansabiyang kutwa mga tao magubayasakan kandusa makau sa alungan na mauria diteriman Allah subhanahu wa ta'ala biyang kutwa kapumangan niya sarila diteriman Allah subhanahu wa ta'ala biyang kutwa paman na kapumangan niya sa maaf. Antunan di kulaw lagi ang kaya manusia lagi day. Api ang unutan niya na suginawan niya sa kaya dunia. Lawan taman na kabayayan na pinggil bagyan. Inilang yan ang iyong kutwa kamudan yan. Sinyan inusar sa iyong kutwa paman na kakamberadusa. Nadagnabaw na yamanan niya nakapagagama. Miyatang bangatan kung si ikununya lalo nang wan upaman nakapipiyagi na makambis niyo na pinggil bakyan na napaman na miyatang bangatan si ikununya piyang unutan niya na liyong kutwa ba yung ginawa niya na makawas kanil sa alungan mo na pulmangan ni sarila si iku Allah sabab sa liyong kutwa kakilay niya sa liyong kutwa kapasang nang karag na liyong kutwa paman na kulaw na sa alungan mo ugayin na diteriman Allah subhanahu wa ta'ala liyong kutwa kapulmangan niya sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Namarag na ng mga pagalit liyong kutwa paman na kabasatan pagi paman na lalayong tano tatadum liyong kaya alungan mo kaupama po si itan umibibilang sa liyong kutwa mga tao mapasang ikang nilabag sa kadustaan na makapulmangan itano sa taubat sa iku Allah na makapabaliman tano sa iku agamatan wa Islam. Ay katluwa ngaran yan na suyawmuddin. Ini betul lagi yang kutwa yawmuddin yawmul jaza wa istifa'il huquq. Kagiginan sugawi paman nagawi kapamalas naguginan sugawi ayamanan yan na kirudutan wagyang kutwa mga kabenar ang yakwatan. Sulang wano paman na kabenar o mga pagtan wayamanan yan na kinuwang ka na kikibugay kakinan din ng mga pangari. Nanto na
katawan wan ko na ikibuyin tanong na ikibuyin tanong lagi po dua mga galo pagkatanong mapia abiya pasatan usang kanya ino man na kailangan na si Huda tanong pa nakapamatay nauwad na miyala ni matano akabgar o mga pangaritano lukas ka uli na pagaring ka anta ka tumanay ka na kailangan tunayaman niya na may kasulitan o kiran kagi mapasa mo mga pagari amay kadita mo tumanggal pag aming batan o kiran na meron na makaumatan mo sa alungan na mauri na ayat tanong may pamagay naging po tuwagal na pagkatanong mapiyan na duwan-duwan tanong yan amay kaya tanong may pamayan na sugal na pagkatanong mapiyan di ko mga ulama ini maturun sumalik yaumi agyan utwa yaumuddin kaginan sugawi al-jaza kapamalas wastifa al-huquq qala ta'ala yas'aluna ayyana yaumuddin wa qala aydan malik yaumiddin apaman naginan so lalayon tanong umbatian sa surat al-Fatiha malik yaumiddin ayamanan nas ginanso apaman na pupapaara ko anungan akapamalas malik yaumiddin bituro kun wallahu subhanahu wa ta'ala atiyana yas'aluna ayyana yaumuddin sa surat adh-dhariyat nauna ang pananan na bituro wallahu subhanahu wa ta'ala atiyana alladhina hum fi ghamratin sahun yas'aluna ayyana yaumuddin يوم هم على النار يفتنون ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون أي معنى ini mga pagariya natiku Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu adh-dhariyat atigiya na susiran amat tatamu ukad amalang kikalilipat kau tu paman na mga tao na dairan dun pagana suwaga mayroon ng Islam matatamu ko mga darapairan nagyang butuwa madrasa na di silang sumpu madrasa nagudilan ng indulong sumang katairan sa ipo madrasa matatamu si mga darapairan sa sumanga paman na seminar o mga ulama na di silang sumpunta na di silang nagumaw nakatayaman guyaman na niyan na bitur paman na kulaw lang aso mga tawat ibu Allah aman lang yan nagukikalilipat na ipag-isiran wanda sualungan akukuman yas'aluna ayyana yawmaddin si iku alungan asiran na tutuman siran ako apoy Allahu Akbar biyago tuwa mga tao adairan din sabuta suwaga mayran nagudag na bayran katawi si iku ang mayran madadal manari ang mga tao apaman namin iraw suwidi nila sa 40,000 30,000 na di dinumata usog ba yan diran nakatawan tunay o kito kita kasog ba yan ako ba na mga tawa paman na si iko paman na kay turiyan idin na dap madrasa na miya katuapan na dapat na pangalan si iko mga ulama ini kaya yan na ginawa niyan si iko paman na kapaganan ipkaya na ginawa niya nung ginagyan ko ito pamannak kipkaya niya si kung ginawa niya na dito mapia kailangan naging mga pamariya na pamanna mapamanatan wag yung kaya o ito kita kasimbutan si ko Allah subhanahu wa ta'ala at yapunutulan ng Allah subhanahu wa ta'ala tingin na si ko alungan na siran natutunan sira ng wapoy apito Allah subhanahu wa ta'ala taamini yung katutumar kanu giyayaso sa kanuna pagano kanyo sa kaniyan o to paman natibu Allah subhanahu wa ta'ala taamin yun din nagyang kutu akat paman nakatutumar kanu si iku ako si iku naraka jahannam ginan sa mga tao ang iyong kirasang kaya dunia way na inaloy paman wala gyang kutu ang mga tao
amaka paparatia atigia nama ta'ala sumana miyamanang gila na si iku surga gusu mga bulan. Masya Allah. Ayaw man niya nagyang kutuwa mga tao miyaratia sangka iya dunia na makaumasiran sa alungan na mauri na sisira na pagkadaro pa si iku surga gusu mga bulan. Agian na bulan na paman na ilalidin nun Allah tajri min tahtiyal anhar. Paman nagyang kanan apaman na mga lawas sa iyo na napaman na pumanuga sa biyang kutwa paman na mga kalugaan surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Mapipia ginawa giyang kayang mga tao apaman na makapaparatya sa iku Allah. At tigiyan na akhidin na maatahum rabbuhum at tarimaaniran so inibagaykiran apun inibagaykiran ukadunaniran mataan na ayabutaniran mo una ano to nakipipiyo-piyasiran o to mga pagarit ayamanan yan na ukabayatan ay kalimutan Allah na mga sulutan si kusurga na sangka iya dunia na kailangan na makambilang at tautan sa'yo inaliwi Allah at tigyan na sa sagyang kutwa una ano birang na nakapakasul sa surga kabala dhalika muhsinin na mga bilang at tawanan ang mga Aya ka babaluiran ang mga bilang at taon na pinggilabakira na iyang kutwa mga suwan wallah na piyanang gilaaniran na iyang kutwa mga sayay ni sabar wallah subhanahu wa ta'ala. Miya kanaliran ang mga suriba na haram na piyanang gilaaniran. Miya kanaliran na iyang kutwa kamar pakabargan na haram na piyanang gilaaniran. Miya paman na miya kanaliran na iyang kutwa mukadirat na iyang kutwa paman na mga sayap pagabinasa sa pamikira na ilusiyang aharam na piyanang gilaniran. Miya balim sila ng mga tawa bilang ataw sa kaya dunia. Naya pananabnaraniran na iyang kutwa kausugot paratira sa iku Allah. Mawatan na mga pagariang bida na iyang kutwa tao asumi yang butuh magagama adik ang yang butuh mga tao ada siran din ang pagagama. Naman isa ang butuh paman na mga tao ang siran wallah sirun ayan. Lagi ang butuh yang mananian na mga tao ang yang bigat sa iku agama Islam. Mga tao ang yang bigat sa iku agama Islam nasirani mga tao ang pakadaya sa alungan na mau. Inani ibn Allah subhanahu wa ta'ala yang kutwa galing yang kutwa mga tao. Yang kutwa mga tao ang mga surga tingin ayam betaniran na may tusiku kagagawi ay pagpakaturugiran. Kautu paman na disiran di magama na siku mga kagagawi. Disiran di manambonya na siku mga kagagawi. O mga pagariya kanukabayan tanong ay magay nakatanong Allah susugayan na sa mga kagagawi tanong na sumugay tanong sa oras at itanong ipanagbayang sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil ashari hum yastaghfirun na padaluman sa biyang kutwa kang gawin na di silang dimamang isarila sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Andi manay ang mga pagari ka wa ta'ala amay kada ibubagay tanong oras sa iku mga itanong sarila sa iku Allah. Na kailangan ng mga pagari amang gilabagatan wagyang kaya ugit akaprilay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala uyang tanong sa mga kawagaw iyamanang bayang tanong na upulang tanong sa rilasik wallahu subhanahu wa ta'ala ikapatamaan nagyang kutwa yawmul qiyamah ngaran yan naginan sa yawmul fasal ayamanan yan na suwallah napakapsibayan niya nagyang kutwa mga tao kung makasun sa surga agus sa mga tao kung makasun sa neraka jahannam. Amay kamatimu-timu sa mga tao sagyang kutwa kapul magintunga sagyang kutwa gan napagiran makaapas sa mga mu'min makapanadus sa mga amaliran matimbangan ng mga amaliran na mapiya naguayaman na niya na sumamus sa mga tao simulara jahannam na ayam makatimbang na iyong kutwa amaliran amar makapanag na iyong kutwa timbangan niran amal amarata nagina ni kaya betul sa yawmul fasal lianna Allah ta'ala yafsilu fihi bayna ahli jannati wa ahli nar agimatana suwallah napakapsibayan niya na iyong kutwa mga tao ataw siku surga agus mga tao ataw siku neraka jahannam nagupaman na hukuman wallahu subhanahu wa ta'ala yung kutwa mga uripanian
sagyang kutua mga say adiran ng pagayunayunan wa yutahiru hala kulli halin kama huwa fala yabqa fi halin raibatin wala syubha. So Allah subhanahu wa ta'ala nasutin yan din sulang ulawan o ginawa sagyang kutua masa awayamanan yan na bulasan din Allah subhanahu wa ta'ala sulang ulawan o minumasa isang kaya dunia sa adan na bang sangka. Namun Allah subhanahu wa ta'ala nasiksa niyan sulang ulawan o mga tawa min derwaka min kagalawag sa kadustaan sang kaya dunia. Pero Allah subhanahu wa ta'ala inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Dia kaya ayat na Peter Allah subhanahu wa ta'ala yang mana niyan mataan su anuman hukuman na diyan dikiran langon oto mga pagarian. Ayaman na niyan na ini din Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tawa kapasadan aku maagyang kutua kakukuma sa agyang kutua mga amalinan. Ini sumpatun Allah subhanahu wa ta'ala يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذوق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزودناهم بحور عين. Yang kaya biatan mga pangarya ayat sa surah Ad-Dukhan. Na pulutulan ng Allah subhanahu wa ta'ala yung kutuwa mapampatan o mga tao sa anungan na mawin. At imo Allah subhanahu wa ta'ala anungan na daakilindi mo tunganay niyan amay tubo. Gudi sinanda na makaptatabang. Masya Allah. Allahu Akbar. Malu ni mana ya pemikiran agak kaya kata Allah yawma la yughni maulan an maulan syai'a. Dan nabagilindi kutungan isi kutungan inian agyang kaya pamanda kalaban sa lalim na babadaba patanuro mapangguna sa lumana mo. Ang unang naman at tatabang atin Allah subhanahu wa ta'ala inuntas sa mga tawa inikalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Mataanas sa kaniyan sumabagir na magkalimuon. Di mga pagriya kailangan na masuatan mo Allah sa kaya dunia masibutan mo Allah. Makaumatan mo sa lungan na mori na diya may katanong pagkatabang. Ayaw mo pagkatabang na katanong mga pagriya na iyong punto akiyan nung parates yung mga ginawa tanong. Ayaw mo pagkatabang na katanong na iyong punto akiyan pulungan na tanong mga pagriya. Ayaw mo pagkatabang na katanong na iyong punto mga amal tanong mga piya. So mga tunganay tanong mga pagriya na ditanwiran na pamanian na kentabangan wala hum yunsarun dapat kentabangan sa anungan na mawin. Tingum Allah subhanahu wa ta'ala mata'ana sukay wa zakum inna syajarata zakum ta'amul athima panganang ka ng mga baradusa. Allahu Akbar. Dia kana na syajaratu zakum kay wa zakum sana neraka jahannam. Nami yung nagdagyang kutwa kaya turuwa Qur'anun. Ay ami yung mga ulama o din na mga sahabaw Rasulullah na upang atin niya nagyang kutwa ay wazakum kutirat fi dunya na si imaw nugagyang kutwa kayo niyan agyang kutwa uman yan sa dunya na mapula-pula nagyang kutwa tao sa dunya na antulad natin yung mga ulama o din ay pandapat yung sa agyang kutwa mga tao ayang panganang kaniran sa alungan na mawin nagyang kutwa sa jaratus zakum kay wazakum. Mapasangak ini mga pagalian. Paman nagyang kaya ditanong di kapag saya natamputan waya sa iku mga ginawa tanong. Ditanong waya pakalang doon sa iku ay mananya na mga tangilatan. Pulutulan na mga tanong Allah yung kutwa karbi nagyang kaya mananya na mapambetad tanong sa alungan na mawin na preparaduan tanong ini mga pagalian. Preparaduan tanwaya sa simu-simu Allah subhanahu wa ta'ala na pananggilaan tanwag yung kutwa mga say
apa manian na ini saparakatan agamatan wa Islam. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala yang utwa sajaratul zakum na panganang ka na umanga baradusa kalmuhli yagali fil butun alagin ututunagan agalang apan nidi kumangatian. Allahu Akbar. Alim ni kakanaw na yang utwa tau kagyutin ka baru ya panganang ka na umanga baradusa na lagi natin Allah subhanahu wa ta'ala tutunagan ayamana tutunagan agalang amata busiku mangatianiran na yamana niya na pendidi kagalil hamim alagid no ka pendidi upling kabuhay ya kaya kanu sabihan ka na yamana niya na pendidi nagyutun niya yamana niya na keso mga tawan di kakay na kakangairan sabihan ko to sajara kusaku na yamana niya na dibiyagyan ko to mangatianiran khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim na turungkin ang paman kung ano sekalian nagu guyudan niyo kulambag kunaraka jahim. Allahu Akbar. Amay ka makasutaw sa naraka jahannam. Naya pa mana order na kuan sekalian sabihan ko tayo mananian na naraka jahannam. Nasi sekalian pemantang ko sabihan ko to alam bagian. Guyudan niyo ating Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi niyo sekalian tamwa sabihan ko to ay mananian na lambag ko naraka jahim. Thumma suku fawqa rasi urian natibu Allah na ududan niyo kupon o ulo niyan susing sa aplik kamu dia mutu akan pakauman yang sagiang mutu alam berkunara jahannam na naududan paman sagiang mutu apur ulo niyan dia kaya paman na pur ulo niyan agiang mutu ayamanan niyan nasik sa aplik kamu biang kayo yung mga pagariasik mga Islam wal'iyadu billah ini dosa Allah subhanahu sa dunia mga pagarian na dito kegaga o bagian kaya paman na mga anggo tatano na matutong sa iyang kaya po paman na yang kaya paman na ketutong ataw na paman na kepasangan ay dapat iwa paman na diyo puto ataw paman na dyan na paratias iku Allah na makaumas ano nga na mauli na nagyang kaya po walo niyan na pagudugno nagyang puto amyak kayaw yaw ayamanan niyan na tuntunag na galang nawayaman niya na kasiksaan ng bukab. Allahu musta'an. Tigo Allah subhanahu wa ta'ala terus sabihan ko ito ang mga tao taaming ka mataan saka sumabagar apagadatan sa dunia dhuk innaka antal azizul karim. Pamana terus sabihan ko ito ang tao ataamin ka apaman na taamin ka diyan ka na nakasiksaan na pusin ko Allah mataana saka sumabagar pagadatan sa dunia apaman nagiya mga tawa mga pipiya mga datu nagwayamanan yan na pagadatan ng mga datu ugayin nagiya po ito apaman nakapagadatiron nagugiya po ito kasasalaon agugiya po ito ayamanan yan na paman na begragiyang puto ayaman yang nada tu nada yan usaras ni upaman na kapyaw awaman na wasila. Ano niya inusara mga pagarian? Na inusarian sa iyang puto ayaman niya nakapagilang na inusarian sa iyang puto agubaya sa ipayaman niya na syahawat sa dunia inusara iyang puto ayaman niya nakababaduin niya na pagadatan na usasalaan sa kaya dunia. Mga pimpiya, mga mamagiyang kayayaman na niyan na sisaan sa luman ako. Amay kagiyang puto ang mga dato na rin sila naman kung makapamagito. Amay kagiyang puto ang mga dato na rin sila na yaman na diran siya panagiyang puto para diran siya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tibo Allah subhanahu wa ta'ala mataan nagyang Isus sa kanunong nasasang kakaluro apaman na sasang kasirano. Diran ang Panginoon benar na manilipat sila ng mga pagarian. Dia bertayaman niyan nabiukan nila ng sa purutang yang untuk mga ginawairan. Lawan paman na punggilo dengan nila sa dunia. Api apa namanya sumakinan sukuman mga Islam na ipumurutiran ng sabab sa iyang puto ang bumayiran. Nagyang puto bayaman niya na sisang kasiran naman sa iyang puto paman antunari kuswa sa alungan na mawin. Pituro paman Allah subhanahu wa ta'ala
Agyang man sumangatawa paman na miya mananggila mataan sumiya mananggila nas ikudar pa sa sarigan apaman naginan supaman na surga wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga pamulan huso mga bulan niditara siran sa mga sutra aman ipisa sutra amakapan aki pagada pada siran naguginan gitu din naman ating wallahu subhanahu wa ta'ala na pagpakapangaruma namin sila na po mga tataida, mga pipe, kapmatagi ng mga magdidari. Masya Allah. Ay manaliyan na makasunod sila sa surga na makasasarig sila na. Paman nasumya din sila na. Kaginti ko mga ulama. Aayat ito paman nakagaganda na utaw sa iyang koto akan ke. Paman nagyang koto akapipya ginawa. Na amay din na kagyang po tuwa tao na lakaan mo sa surga, pamintuan mo surga, na milakad yan na rin mga pagariang yung po tuwa kawanan na rin, kawanan na skinian. Amiyak tang dayaman niya na miyak asunod sa kanya sa surga, na miyak ang sarigin na yung po tuwa tao. Alis kanya din ang siksaan mo Allah subhanahu. Yun ang wala yuwas paman na sa tao mga sa surga na dayon sa dayon na paman na makukuha niya ng yung puto alimu Allah subhanahu wa ta'ala. Dito at timu Allah subhanahu wa ta'ala. Apaman na yung puto ang kapakasundilan sa surga na makapanitar sila roon sa miya makapiap yan dito na sutra ang mga ninipis agwayaman na niya na sutra ang mga kapan. Dahil na rin mga pagariaman na pagpagayan ng Allah na sumangadat wa pakasog sa surga napakapumangarupan siran ng Allah subhanahu wa ta'ala kumbaga niya patukin niya siran sa yamanan niya ng mga karupa mga bidadari ayarupan niya na miya makatay-tay na miya kapiya-pekap mata mga pagariaman si sa dunya na nilipapaan ni kayo nita sa yamanan niya na pamanta ba iya miya piya-pekap mata dalagin mo yamanan niya na susunod na niya yamanan niya na bubayat na Nagyang kutwa, mga minupindod dari Allah subhanahu wa ta'ala na pag-inong tinaging mga pagariya, may mga piyapikang mata, andun ni kayo na yung kaon, nakiyataguan kaon sa buhay. Si sa surga na may alin na paman, adnapan ro. Na isa may alin na kaya kutwa, andun ni kasambura kaya kutwa, sambura yung mananiyan. Nasambura sa ikos dunia, sa ikos surga, na masugat yan ang iyong kutwa tao na pagumar ang iyong kutwa katay niya. Pagumar, kenapa lagi dia kaya paman na kabut sa kaya dunia uli na katay sa dunia, pagkalbatan. Andun niya yaman na niya nakapakatay diba? Natilitan mo ako yung pasunod. Kaya lubatan na niya kutwa, kabut mo na yung kutwa katay. Uwi na sa surga na umandun na sumabra ang iyong kutwa sampor mo. Daya mananiyan na kauman na nagyong kuto ang kataido ng mga tao ang matatapos sa surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pagbuwan ng mga pangalan. Tingnan Allah subhanahu wa ta'ala pananawagan siran raw. Saya pananawag kira nagyong kuto piti barang ang mga umang aginan sa mga pamumulan sa surga. Akisa sariga yung kuto ang mga tao sa ikusurga. Ayaman na niya na pangapamimilin sila din nag-ipagariya. Sa iyo kuto ayaman na niya na mga pamumulan, mga umas sa ikusurga. Libre mga pagariya. Kanabasan kaya niya, ukubaya kaya man na niya na kung na sa manggo na kailangan ng mapamasan. Nauna pirakan na diga din nagpukakan sa manggo. Kata aminin siya kung kagi umiyaka piragawin ayay mantuar mo na uli na suisa kakiro na magato sa buwan. Miyaka na yan. Uwi na sa surga mga pagariya na yamanan yan na libre. Paman na iputuwag na, ipunanawag sa mga tao. Akataya sa yamanan yan na mga pangulan sa surga na sumili ka nun. Sagyang ko ito akabaya kanu, sagyang ko ito mga umas sa surga. Yakap-yapya mga pagariya. Tunan mo si Allah. Apala-apala yung talo ng makasunod sa surga na ditano din na mari, ditano din siksaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mati-muti-mo talo sa surga yan. Mga pagariya pa sa yamanan yan ng aran ay pagutusin ko yawmul qiyamah nagyang ko ito yawmul akhir. Inurunuto ini betuat yung mga ulama kaginan supulim po sa nagawi fala yawma ba'dahu adan na paman na nagawi awriyan yan yuti mulim po sa nagawi yawmul akhir paman na
alungan paman nagina ni muling pusan alungan na mauri muling pusan na gawin. Qala jalla man qail wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Ay managing kutuwakatong Allah subhanahu wa ta'ala na adin apanukong mga manusia atau giitaro paparatian namin suwagma. Paparatian namin suwagma aguso alungan na mauri. Akan na abas sila ng mga paparatian sa tibuang Allah subhanahu. Mga tao, ako kalimaniran. Mga tao ay katawiran. Kung mga ginawairan na paparatian nila sa Allah, di na nito. Paparatian namin sa Allah aguso alungan na mauri. Ugay na tibuang Allah na ayat ito na di sila ng mga paparatian. Naglagin na yaso yung mananyan ng mga pagaling. Ayaw mananyan na kung makalimusiran sa mga Muslim siran. Ugay na minindiray ng susambo yan. Kepas penakin mga pangarian alungan buwa di maata kapag umiran si pumasdi. Ang tulad niya mananian na tulaw lagi ang kaya mga tao. Apaman nariran turnuan yung kutuwa mga paliwat wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dairan na panabnar yung kutuwa paman na mga paliwat wa dairan na panabnar yung kutuwa paman na ukit kapakasuliran sa kusurga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dairan na panang gilayag yung kutuwa mga galbag ag yung kutuwa galbag na maptuyog yan ang yung kutuwa mga tao sa yung kutuwa na rakajahan. Iyadab billah. Ilidas sarong wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya, isa pa na pangan na ipagbuto si iku yawmul qiyamah na ad-darul akhirah. Ginan ikanam, ad-darul akhirah. Kagiyati ko mga ulama, aliannaha akhirul manazil fala intikal anha albatta ila darin ukhra. Ayamanag yung napagkaturong mga ulama, natigir lagi ang kanan na alungan na kiyama na inibeturun sudarul akhirah. Paman nadar pa ang pulimpusan, kagiyaginan so ayamanan yan na mulimpusan nadar pa. Ang katabuan si mga tao, andun ni katabuiran ng nadabayran na tutungalin na dapat. Kenapa segian kaya dunia? Kenapa ini paman na dar pa atatap, kapaman na tutungalin ng tanwa dar pa. Umaid na sa yawmul qiyamah, nagyuti mulim ko sa nadarpa. Dan paman na kutakuan na kadarpa. Dua-dua surga ng mga tao. Sudah dekat ko surga, anta akas sudah dekat siku apoy ko narakadyan. Nadanda paman na kasulda na mga pagariya. Napanabunaran tanong, iya mananian. Panabunaran tanong, paman na panamanamarantang isita ng makasunod si surga Allah subhanahu wa ta'ala. Napanabuyan tanong iba't isita ng makasunod sa kiyang kodwa, pelikag mo, aapoy ko narakadyan. Tingnan Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, sa surat Al-An'am. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَلدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Ayamanan ng mga pagariya. Ito ng Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Al-An'am. Atigyan na dako kawyag-uyag ko dunya inunta na matagkatunggungan bukabilbunan. Diyan kaya kawyag-uyag sa ikudunya. Inuman di kailangan na dikta paman na mibulog sa ikudunya ka sunod-sunod na ibintaro. Atigyan na waman hayatong dunya dako kawyag-uyag ko dunya inunta na matagkatunggungan bukabilbunan. Walang darul akhirah na matatang kada asuin ngada amawri ay ngada amawri taralabi amapia gusiran na taralabi gusiran aki pananang gila o paman na sunod so ano nga amawri nagina ni paman na mapia gu taralabi si mga tawa kaya pada naman sa parate afala ta'qiluna tibu Allah na badin tibu Allah subhanahu wa ta'ala abado mga sabuti. Apaman na banyo ni sebuta, banyo ni mapumimikiran, apaman na tingtan mo suma-suma na yung mga pagariya.
Agya kaya turun wal afala ta'qilun. Bada mga sabuti batin Allah. Bada mga pamikiran ini. Andi mana yang mana lian na kipsubi ni dunia para si ikwalong anamori. So mga ulama na ayat kabasiran na tigiya na ubang kapul sa aswaya mana lian alungan na kamori si dunia ka. Kaya mana lian na maludi ka. Malapis ka atanto. Terus ang katigyan na sudunia kasi kung ano man nakamori ka, kilabo ang nakaagyan kung tuwan-tuwan. Ayaw mananiyan ng mga pagarian na paganoman ka. Ayaw mananiyan ng pagarian na panamuyan ka. Ayaw mananiyan ng pagarian na pulubang ka sa ukit. Imapada na makagyan ka, ayaw parang lugang ka si Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mapadala mo ng sumaratya, sabi ito naman sumagama, kataguan ka sa kanal sa ikwang gabatan ng Islam. Dua-duaan niya ng pagarian. Amay naging kutu paman na ulita sa buyang naging katawan. Antunan di ka terima si ko sa buyang amay kapya so Fatihah naging kami po guys. Allah. Dua tanong niya ng mga pagano. Kalapisatan tuwag yung kutu ay mananiyan na gusto ang mga tao sa adungan. Dia kaya paman na mga ngaran naging kaya yung mulkiyama na tanto amadakan. Apaman na aya misusurat sa iyang kaya kitab na 20 iniyang utalo. Why 20 na utalo. Na ino ka insyaAllah, na importante na kaya po ng tanong. Sama na yan, na ayamiyaw sa itanurod na kaya po tuwa paman na namdiman ang karanian. Na ino, kapaman na kaya po tuwa lang buon, na si itanong panutupan, tuda si ipo pedas minartan. InsyaAllah, si ipo alungan paman arba'a, lagi dia buat orang sanita no 30 alas sa ini mananya nakapulong dito na pero yung kaya seminar tanong na insyaallah na uman tunayang alungan araw na dito no seminar berdasarkan Allah subhanahu wa taala sa apil tentang niya na balas sa kaya mananya na yung pakadar payo masyaallah iman to alungan na madagang tanim bidangan pagkapiya ginawa mga ulama iyo ginawa man to apakan na meleran sudah ideya paman nga mga pagariran apaman na magbubaya sa kiyang puto ang paganadairan si ikupaman na agaman tanwis na balas ang kalwa Allah subhanahu wa ta'ala sa dapit tamanan niya na balas sa kalwa mga pagariran na mga dapit na uso na yaman niya na magbubaya ng si ikupaman Islam ay lagi niya na sa mga pagaritan no asitan nila nung tumasay sa kiyang ayayaman niya na online balas ang silang langon Allah subhanahu wa ta'ala saya pangalitan na napaman na ibigay na magtanong Allah subhanahu wa ta'ala susurga iyan. Naru ito, ibigay na magtanong sa mga galabag, mga galabag, ang mga pimpin pagkaranitan sa iko Allah. Naru paman na mga galabag, ay abala siya na surga Allah subhanahu wa ta'ala. Naru paman italo sa iko Allah. Apakawatan niya siya katalo sa mga galabag, alin niya nangabaya. Awal sa mga galabag ay ipakaranita no si ko apoy ko na nakanyahan. Elidas na Allah subhanahu wa ta'ala ko apoy ko na nakanyahan sa katalo sa mga pamilya. Talo sa mga mga Muslim. Balas ang kanu Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mari mga das, ganito na yung plan. Kung ano magarda, nantaka ko ah. Uy. Kung tua paman na ya miya pamikir o mga panganin yun na paman na batalo doon na burger na tunutan orang ano din. Uy, tunutan orang ano din. Saya mananian na yung tapos. Miya luto rin, batalo din. Miya luto. Balasan wallah. Ang yung naiya mga bang sa tanong mga pangalitan o paman na sila di mga tindunan sa kanyang mo tua paman na hindi na katamo mga pamagana. Masya Allah, yung po ito isuportay na tamukiran na balawin mo Allah subhanahu wa ta'ala paman na malaki mapanagin ito sa alungan na mo. Balasan Allah sa madagalo. So mga bain na paman na yung kanusan, mga tayo para gusto mga adato, mga pagalitan sa kaya paman na kapag natira siya kaya miyano tira.